standing there with your man, wanna see you looking at me, and so I give you a little smile and use my back at me. Every time my eyes blink, I see your beautiful face. Sexy Swedish, out of Spanish. I got no time to waste. I wanna be your lover, undercover lover, not forever. Would you mind to hang out with the underground rapper? Yes, me, I'm gonna treat you like a beautiful queen, and I'ma show you true love that you never fucking see. A magical separation, I'ma keep your love life. I'ma pull out all your struggle like a fold it up a flight. Measure flight, let it be a dark and beautiful night. Kissing you in every angle of your beautiful sight, and that's the light. Undercover lover, but no one else can discover. You're undercover lover tonight, girl. Tonight, girl. Ain't no chippy like the chippy mamacita. I'll do you around the avenue, interview in bistro. You can call your friends, let's booze and eat, and tell me what you want. I got what you need. Your smile got me glowing with the loco. Tonight you be mine, almost solo. I'll take away the frown in your face. Talk's getting nasty, then I'll bring it to my place. And you know what's next? No said, I'll make you gaga. Don't be upset, girl. I'ma stick to the plan. I'ma be your undercover till the night fades, till we get sober. You're undercover lover, but no one else can discover. You're undercover lover tonight, girl. Tonight, girl. I wanna be your undercover lover, but no one else can discover. You're undercover lover. Yes, samantala ito naman, mga bayani din kaya sila. Ang Gilang Kanto, kilalanin naman natin sila. Ring bagong morning sa inyo, guys. Salamat sa pagpapasigla kanila. Yes, and welcome back. Kasi diba nanggaling sila sa NMK nung last day lang. Okay, sige, pakilala muna ninyo ang inyong mga salvi. Ako po si Noli Dog, si Jay Street po, tsaka si Rusty. We're from La Union po, from San Fernando. Okay, so Second time namin Sige, dito. palito kayo ng microphone. Here. Yan, okay. Go ahead. Sige. Ano pangalan muna? Ako si Mark. Mark? Also known as Noli Dog, and this is Michael Dan, also known as Paste, and this is Jay. okay, so saan nga ba kayo nagpo-perform regularly? Meron po kaming show sa sa SLC po sa La Union sa September 28 po sa musika para sa mga barista po. Tapos i-promote ko lang po pala yung yung single ni Andrew ilabas na sa iTunes, yung Ayoko Nang Magtiis, tapos may mga airplay na rin sa Manila. Tapos pwede po bang bumate? Okay, so Babatiin ko po lahat ng nanonood ngayon sa Cortez family, sa Cabanet, sa Darilani family, sa Prieto, sa Samonte family, sa mga lahat ng nanonood ngayon, sa mga tropa ko, sina El, tsaka si Tikak ng 4, tsaka kay Tita Butch po, marami pong salamat sa opportunity ulit at tawin kami dito sa NMK. Okay, salamat. Okay, yung performance nila maya-maya lamang ha, mga kapamilya. Kaya naman po, bukas muli magkita-kita tayo at magsama dito lang sa numero 1 at nag-iisang tambayan tuwing umaga ang Naibaga Morning Kapamilya. Pwede mong ihipa natin dito, girl, tawagin mo lang. Ako pa gusto mo na turuan ka ng dahan-dahan. Idikit mo lang ang labi mo at lumapit ka sa'kin. Pwede mong ihipa natin dito, basta game ka lang. Tara na! Ay, sabi ko mismo, inanda mo lalabi mo. Huminga ka na malalim, pigit mo ang mata habang alabi mo na sa'kin. Maraming klase ang magdito, pwede may kasama, dapat mauto ka dito. Habang nakapikit ang mata mo, sige lang, ibuka mo lang ang akin, para ba si PR lang. Habang ako'y nakatingin, sa'yo mga labi na malayo saan natin. Gusto nila papakita
Pwede mong ihipan akin dito, basta gitara. Tarana! Sige girl, you can do it. Pumito ka, lakasan mo, you work it. Huwag kang huminto, baby, sumayaw ka lang. Kasi kung paano mo ginagawa nakaka-excite lang. Excite lang. Pwede mong ihipan akin dito, girl.